gagawin ko tong Unicorn Boba Slime Kit ng Slime Fairy. 49 pesos lang to at mabibili nyo siya sa shop ko sa Shopee na Slime Fairy by Lian Francine. Ito yung laman ng slime kit. May white na foam beads, instruction card, pastel foam beads, fake candy sprinkles, black pearls, slime activator, colored glue, straw, at stick. Yan guys, yung laman nitong Unicorn Boba Slime Kit. 49 pesos lang to. Sulit na sulit dahil ang dami ng laman. Kaya mag-start na ako gumawa ng slime. Yung una kong gagawin, nasasalin ko muna yung colored glue dito sa plastic container. Ayan, may plastic pa para sure na hindi matatapon yung glue. Yan, sasalin ko na yung glue sa plastic container. Yan guys, super ganda ng quality ng glue ng Slime Fairy. Next na gagawin ko, maglalagay ako ng konting drops ng slime activator. Ayan, naglagay na ako ng slime activator. Yan, pag gumawa kayo ng slime, pa konti-konti lang yung paglagay nyo ng slime activator para hindi magiging matigas yung magagawa nyong slime. Yan, mimix ko lang na maigi hanggang magbuo-buo na. Yan, nagbuo-buo na yung slime at konti lang yung ginamit ko na activator kaya madami pang natira. Pwede nyo pang gamitin yan sa susunod na paggawa nyo ng slime. Yan, yung kamay ko na yung ginamit ko para mas madaling mamix. Yan na guys yung slime na nagawa ko at super ganda ng quality ng slime. Super stretchy at super glossy. Yan, maganda sa paggawa ng slime yung Slime Fairy na glue. Yan ngayon naman, maglalagay na ako ng white na foam beads sa slime. Yan, nilagay ko na din yung black na pearls. Naglagay din ako ng pastel na foam beads at fake candy sprinkles. Lalagay ko na din yung straw. Yan na guys, nagawa akong strawberry boba. Gamit yung Unicorn Boba Slime Kit ng Slime Fairy. Yan, kung gusto nyo mag-order, order na kayo sa shop ko sa Shopee na Slime Fairy by Lian Francine. 49 pesos lang to at sulit na kasi marami ng laman at makakagawa kayo ng magandang slime. Available din sa iba-ibang flavors yung Unicorn Boba. May matcha, may blueberry, cookies and cream, strawberry, mango, taro, winter melon, at melon. Hi guys, papakita ko sa inyo yung laman ng new product ng Slime Fairy na Ice Cream Mini Slime Kit Cloud Cream. Ito, papakita ko sa inyo yung Cotton Candy Slime Kit. Ito may instant snow, may pink na soft clay, may blue na soft clay,
may fake candy sprinkles, white foam beads, stick, instruction card, white glue, at slime activator. Yan guys, sobrang dami ng laman at this is only for 59 pesos. Kaya order na kayo. Search na lang sa Shopee Slime Fairy by Liam Francine. Hi guys, ito yung laman ng super complete budget slime kit ng Slime Fairy. Ito may slime activator, may white glue, may clear glue, may instruction card, may white na foam beads, may glitters, may slime color, may scent, freebies na foam beads, colored foam beads, at stick. Yan guys, yung laman ng super complete budget slime kit. Mabibili niyo siya sa shop ko sa Shopee sa Slime Fairy by Liam Francine. Hi guys, papakita ko sa inyo strawberries and cream ice cream mini slime kit cloud cream. Ito yung mga laman. May white na foam beads, fake candy sprinkles, white na soft clay, foam chunks, instant snow, pink na glue, slime activator, instruction card, at stick. Yan guys, yung laman nito, strawberries and cream ice cream mini slime kit cloud cream. Order na kayo sa Shopee Slime Fairy. At reveal po kung anong laman niya. Yan guys, papakita ko sa inyo yung bagong product ng Slime Fairy, itong unicorn boba. Yan, ito yung laman ng slime kit. May white na foam beads, may instruction card, pastel na foam